aking mga kapatid sa ating pananampalataya. Ang araw ng Pasko ay ang araw po ng pagtanggap natin ng pinakamabuting biyaya at aginaldo sa buhay natin. Dahil sa araw na ito, sa awa at kompasyon ng Diyos, ay sinugo niya ang kanyang anak na maging maliit na sanggol na isinilang siya sa samsaban upang ipakilala sa atin ang kanilang pagkakaisa sa atin at binalik ang ating dignidad bilang anak ng Diyos. Hinahangad ko po ang masaya, mapayapa at maligayang Pasko ang pagsilang nating Panginoon. Ito po inyong maliit na kapatid, si Monsignor Pasiano Aniceto, Arsobispo Emerito ng San Fernando. Sumangit maning kasabi, mabayag maning daralanan, di pa maning dalungdung, kaya katang tatalnan, matibe kasal pantayanan. Pasko, kasal pantayanan